Hello, good morning, good morning, good morning. What's up, guys? Ngayon ay magluluto ako ng aking lunch. Tapos na ako mag-almusal. So, what's up na lang sa inyo lahat dyan. Okay? Bye-bye. So, unahin ko yung isda. Isda paksiw. Okay? Yan po, isda paksiw. So, unahin natin to. Rock and roll. Paksiw. Yan po. Ang tawag dito sa isda, kolyos. Kolyos po ang tawag dyan sa Greek. Ngayon, ang lagyan natin ng panghalo. Meron tayong luya. Lagyan natin luya. Genger. Meron tayong bawang. Garlic. Right. Onion. Sibuyas. And long pepper. Right. See? Lagyan natin vinegar. Cider vinegar. Pepper. And pepper seed. Pepper seed. Then salt. Salt, asin. Kunti lang. And the last one, kikkoman. Olive. Lagyan natin little olive. Right. Okay. So, take aside muna. So, next. Chicken. Garlic. Pepper. Red pepper. Ang tawag dito. Romary. This is romary.
and mustard. Okay. Right. And you mix this. Mix together. Yes. And put romary fresh. Alright. Okay. And take aside, okay? For 1 hour or half hour to put in the oven o bago lutuin sa oven. Okay. So, ilagay na natin paksiw. Okay? Yan. Siguro mga 25 minutes, I think. 20-25 minutes. Pag malakas ang apoy, pag half hour, mahina ang apoy. Okay? So, ilagay na natin yung yung chicken. Ilagay natin yung chicken. Takpan natin ito. Okay? Okay. In 45 minutes. Okay. Okay, kunin na natin yung yung oven na manok. Ayan po. Ayan po. Ayan. Ayun, oh. See? So, Lord, meron kaming manok, kanin, and talong na torta, paksiw, at munggo nga may kalabasa. Yan po ang aming pagkain ni Mrs. Panginoon, salamat po sa araw na ito. Sa blessing ngayon, sa pagkain. Sige, kain na tayo. Okay. Kain tayo. Dami. Okay. Okay, dito na magtapos ang aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mga subscriber, shout out kay Alyssa Bithaw.
sa anak ko at saka sa mga kay Sondelbit House, sa mga grandchildren or mga nephew. At shout out kay thank you by Harvey and also for Rekat TV vlog. And hindi ko pa alam kung sino, hindi ko napansin, wala akong listahan, nalimutan ko listahan ko sa kabilang kwarto ko. So shout out na lang sa mga subscriber ko at saka silent subscriber ko. Okay, so thank you very much. Sana nagustuhan yung aking video, and don't forget subscribe and like notification bell. Okay, thank you very much. Bye bye.